Please subscribe to my channel, Rosemary Bumanglag po ang name ko sa YouTube channel. Please click the button bell. Cling. Ito po, nabuksan na po natin. Face mask na black, KF94. Bumili po ako ng 4 na piraso. 1, 2, 3, 5 pala. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pong face mask na KF94 from Lazada. Binili ko lang po siya ng 17 pesos each. Ito po. Ito po siya. Ito yan po. Mura lang po. Noong kasi ito, isang ganito lang, 50 pesos, 10 piraso po ang laman. Ngayon, 17 pesos, 10 ang laman ng bawat supot. Salamat sa Lazada! Sige po. Till next time na video ulit.